Good morning mga bay and welcome back to our channel mga bay. For today's video mga bay is gagawa tayo ng oregano extraction. Paubos na kasi yung oregano extraction na ginawa ko, so kailangan na natin gumawa ng bago para sa ating mga kalapati. Lalo na at umulan ngayon mga bay, parating umulan, so kailangan natin ng prevention para hindi magkasipon at magkahalak yung mga kalapati natin. So, bago natin gawin yung video natin mga bay is magpapa-shoutout muna tayo mga bay sa mga masugid nating mga subscriber mga bay. Ito yung shoutout natin mga bay. Shoutout kay Teremo Kalup ng Mambaling, Cebu City. And shoutout din kay Oscar 220 Evangelista. And shoutout din kay Christian Ray ng Tangki Talisay. So ayun bay, na-shoutout na ako kayo. So tara, simulan na natin yung paggawa natin ng oregano extraction. Let's go. So mga bay, first natin gagawin mga bay is mangunguha tayo ng oregano leaves. So nagtanim na rin ako ng oregano leaves para may makuha na tayo kasi nakakahiya kasi mga bay pag parati tayo nangingi sa kapitbahay natin. So tara, manguha muna tayo mga bay. Nakalbo na yung oregano natin mga bay. Wala nang oregano. So, okay lang yan, tutubo rin yan ulit mga bay. Next step natin mga bay is hugasan natin yung oregano leaf na nakuha natin mga bay. So kailangan natin ng panghugasan mga bay. So ito mga bay, simulan na natin yung pag-chop ng oregano natin mga bay.
natin oregano leaves bay sa blender natin. Tapos po may lagyan din natin ng tubig mga bay. Yung sa akin mga bay, sinaluan ko ng honey mga bay kasi kailangan din ng mga kalapati natin ng sugar mga bay para sa kanilang katawan. Saka pampatamis na rin mga bay. Estimatein mo lang bay kung ilang honey ang ilalagay mo. Sa akin estimate ko na lang. Tapos na ma-shake natin yung oregano leaves natin. Salain na lang natin mga bay. Ito mga bay, natapos na rin yung ginawa nating oregano extraction mga bay, at ito na yung finished product natin. Wow! Mamaya mga bay, ipapakita ko sa iyo paano ko to ihalo sa patubig natin sa ating mga kalapati mga bay. Ito mga bay, nakapaghanda na ako ng 1 liter na tubig mga bay. So, i-mix na natin itong oregano extraction natin mga bay sa 1 litrong tubig natin mga bay. Yung paglalagay mga bay, sa akin mga bay, tansyahan na lang mga bay. Nope! Hindi, lagyan lang natin ng kaunti mga bay kasi yung matapang na kasi itong oregano extraction natin mga bay kasi puro yung katas niya mga bay. Yan, mix lang natin mga bay bago natin ibigay sa ating mga kalapati mga bay. Mix lang mga bay.
health benefits ng oregano mga bay, ayon sa aking pagre-research is yung oregano mga bay is antioxidants mga bay, saka anti-inflammation. Pumupuksa din na ng bakterya sa katawan yung oregano mga bay, saka nag-iiwas din sa ating mga kalapati sa infection mga bay. So talagang maganda yung oregano sa kalusugan ng ating mga kalapati mga bay. So ayun mga bay, dito na lang muna tayo sa ating video. At salamat pala sa 9 subscriber natin mga bay, at sa mga nag-views ng ating video. Salamat sa suporta. Dito na lang muna tayo mga bay. Bye. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.